Pagsalpok ng tricycle sa concrete barrier sa gitna ng kalsada sa Dagupan City nahulikam. May exclusive report si King Guevara. Pasado alas 3 ng madaling araw kahapon, makikita sa kuha ng CCTV camera ang tricycle na ito na binabagtas ang kahabaan ng A.B. Fernandez Avenue sa Dagupan City. Maya-maya pa, sumalpok ang tricycle sa steel barrier na nakapwesto sa gitna ng kalsada. Pwede rin po yun, nag-overtake, meron tayong tinatawag na blind spot. So pag hindi pa clear yung lugar na pag-overtaken, yun, minsan nakaka-disgrasya po tayo doon. Sa lakas ng impact, gumulong ang tricycle sa kalsada, nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng driver at isang lulan nito. Ayon sa otoridad, maging maingat sa pagmamaneho, lalo na ngayong maulan ng panahon. Sa mga motorista, sa mga pedestrian po, kailangan po natin mag-ingat araw-araw para may iwasan po ang disgrasya. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amyanan.